be continued. How to start your food business. Baka sa tingin nyo guys, maraming interesado sa food business industry. Bakit as of now, industries? Hindi lang sa Pilipinas, all over the world. Yes, kasi po essential. Yes, okay. So na yun? Essential na pa. In demand na business. Okay, in a business perspective, iba po ang ano natin dyan, approach natin. So, why food business? Kasi napakasimple lang. Food business po ay flexible. Ibig sabihin, kahit malaki o maliit ang puhunan mo, pwede kang mag-start ng food business. Right? Yes, it's high demand. Bakit? Kasi po, essential nga. So, kung normal, na tao ay kumakain ng 3 times a day at hindi siya marunong magluto, so bibili siya. Right? So, yun po ay isa sa mga demand. Different products to suit your lifestyle. Yes, so far po, marami ng mga options, di ba? Kung hindi ka masyadong strict sa diet mo or health conscious, so marami mga fast food chain, di ba? Na magpapaigsi ng buhay natin. Kung medyo, di ba? So iba-iba na po yan, depende po sa kung anong gusto nyong lifestyle. Andyan po lahat yan, di ba? Kung gusto nyo pampataas ng BP, may lechon. Tinanggal mo ata eh. Alright, so demand has different structures options. So like I said, depending nga yan kung ano yung budget natin. Kasi meron pong iba-ibang klase ng concept ang food business. Later on, ipapaliwanag ko sa inyo yan. Lucrative, it means malaki po ang profit pag marunong tayo magpalakad or mag-manage ng isang food business. Okay? Kasi madalas, sabi ko nga kanina, madalas po kasi nangyayari dyan, pag hindi natin alam magnegosyo, golan tayo ng go kasi meron tayong pera, hindi natin nakuha yung high profit dun sa business na yun. Right? Okay. So let's start and see what are the steps to start a food business. The very first one po, syempre, funds. Diba? Ang hirap naman mag-business kung wala kang pera. Diba? Right? Kasi kung gusto mo mag-business wala kang pera, ano pa lang po yun? Pangarap pa lang. Right? So, funds. First, you need to look for funding options. Paano po? First one, extra money. Extra money means it's either from your savings or from your investment. Diba? Siyempre, hindi naman pwedeng gamitin mo yung card na sinasahod mo kasi that's for sure, it will not be enough to start up any kind of a small business or kahit malaki man yan. So dapat meron kang extra income. Okay? Pangalawa po natin is loan. Right? You can ask for loan from bank or for your family members. Diba? Papautangin tayo ni ate, ni kuya, ni mama at ni papa, di ba? So, pwede tayo mag-start ng business. Madalas po nangyayari niyan is bank loan, right? Pero, kasi all throughout this session, pag-uusapan natin yung mga business planning. So, yun po yung, kaya binibigyan ko kayo ng ganitong idea for now. Kasi, ang mga bangko po, bago kayo bigyan ng loan, they are looking always for your business plan. Okay? So, hindi yan basta-basta lang pumunta ka sa bangko, ay mag-negosyo ko eh, baka pwede ako mag-loan, di ba? So, they need to see what is your plan for your business. Okay? Malinaw po yun. So, first, funds. Pag may funds na tayo, ang next natin is
assess your skills. Okay, before you start, take a moment to write down your strengths, consider your support network, and brainstorm your resources. Or better yet, research what resources are available to you. Okay, so now we're talking about food business. Meron ka bang skills sa pagluluto? Right? Kasi if we are talking about food business, ibig sabihin po nito, kailangan hands-on tayo na marunong tayo dun sa item na ibibenta natin. Kasi kung hindi tayo marunong magluto, ang mangyayari po niyan or madalas mangyayari yan is mag-hire tayo ng tagaluto, which is mas mahal. Diba? So, yun pa yung unang-una. Pangalawa, yung support network natin. Kasi ganito po mangyayari niyan eh. Pag nag-start ka mag-set up ng food business, sino ba ang una-una mong market? Yun yung tinatawag natin your support network. Sino-sino ba yung mga kaibigan mo, yung mga kamag-anak mo na bibili at susuporta doon sa business mo. Bakit? Kasi hindi naman pag nagbukas ka ng isang business, magbubumagay dyan eh, na makikilala ka. On the first place, again, you're not Gordon Ramsay or you're not Marky White na mga celebrity chefs. Pag nagbukas ng restaurant yan, automatic talagang pupunta ng mga tao. Right? So out of nowhere, isang bata galing sa Samar, nagbukas ng restaurant at wala nakakilala sa'yo. So, unang-una yon is talagang lalangawin kayo. Kaya sabi ko dapat, before you put up your own business, you need to assess sino ba ang mga support network ko na para may advertise agad yung business ko. Okay? Then again, you need to brainstorm kung ano yung mga resources na meron ka na to put up your own business. Kasi hindi pwedeng nag-i-start ka pa lang, binili mo na agad lahat. Alright? Nag-i-start ka pa lang, nagrenta ka na agad ng malaking space. Baka naman mamaya, pwede naman ito sa harap ng bahay mo muna. Diba? So yung mga dapat nating unahin. Okay? Why? We need to assess your skills. Bakit po? Kasi ito lang, napakasimple. Operating food business, again, it means creating a menu. So, kung wala tayong skills sa pagluluto at hindi tayo marunong mag-create ng menu, so paano tayo mag-uumpisa ng food business? Anong ibibenta natin? Hindi naman pwede mag-take out tayo sa Jollibee, ibibenta natin. Diba? Alright, so that is the first one. Operating food business means creating a menu. Okay? Second po, it means buying from suppliers. Dito naman, masusukat natin yung ating communication skills between the supplier. Bakit? Kasi makikipagtawaran ka po parating sa mga supplies. Bakit? Kasi pag nag-put up ka ng business, hindi ka pwedeng bili ng bili sa supermarket o sa grocery. Kasi po, mas mahal po doon binibenta yung mga items. And then kailangan mo pang mag-add-ons para may benta mo ng mas mahal para kumita ka, di ba? So for you to get a high profit, right, make sure to to get the right supplier with the right price. Okay? So yan po yung pangalawa. Pangatlo natin is purchasing equipment. Ngayon, nakapag-create ka na ng menu, alam mo na kung saan ka bibiling supplier. Next natin ngayon is para mag-set up ng mga equipment natin. Ano ba yung kailangan kong equipment? So kung mag-burger ako, dapat meron akong griddle. Kung mag-burger ako, so sigurado may fries yan. Ibig sabihin dapat meron akong deep fryer. Oo, di ba? Kasi hindi naman pwedeng prito ka lang ng prito sa kaldero mo, di ba? Alright, so yun nga po yun eh. Right equipment for your menu will give you also your right path for your business. Right? Kasi hindi naman yan, okay, kung gusto mo sa bahay na lang, maglabas ka lang ng mesa doon, di ba? Magluto-luto ka ng lumpiang Shanghai, okay na yun, di ba? But if we are talking a proper business, then you need to put up a right equipment for your business. Okay? Next. Operating food business means real estate. Bakit? Kasi po, kung wala nga tayong location, o wala tayong pag-aaring lupa,
space para tayo ng business natin, kailangan natin mag-rent. Right? And when you rent, also, you need to negotiate kung magkano yung pasok lang sa budget mo. Kasi mamaya niyan, nag-renta ka ng 100,000, ang binibenta mo sa isang buwan, 50,000 lang. Diba? So, pinapayaman mo lang yung may-ari nung pinag-rentahan mo. Okay? So, yan po yung next natin dyan. Alright? Operating food business means marketing. Why? Again, you need to market your business. Kasi hindi po pwedeng nakaupo ka lang dun sa harap ng tindahan mo at may pupunta na sa'yo. Okay? Siguro nga, kung kayo si Gordon Ramsay, yes, mangyayari po yun. Right? Pero, hindi tayo si Gordon Ramsay. So, we need to market our business para magkaroon tayo ng customer. Okay? Also, we need to deal on hiring and firing employees. Bakit? Kasi as we move forward with our business, hindi naman pwedeng ako yung taga-luto, si nanay yung taga-serve, at si kuya yung taga-take ng order. Diba? So, ang mangyayari po kasi niyan is papagurin niyo yung sarili niyo. Right? When you put up your own business, now you need to set up also a proper planning when you need to hire people. And also you need to fire someone. Right? Sometimes, yes, you need to fire them. So dito, meron tayo dapat HR skills. Dami na, no? So kailangan chef ka kasi dapat magaling kang magluto. Dapat marunong may pagtawaran sa supplier. Dapat marunong kang maghanap ng maayos na equipment. Dapat marunong kang maghanap ng maayos na pwesto. And also, you need to deal with people. Right? And next po natin dyan, syempre, pasahod. Hindi naman pwedeng puro trabaho, walang pasahod, di ba? Lalayasan ka ng mga empleyado mo. Okay? So, yan yung mga araw-araw nating may encounter pa nag-business tayo. Okay? And pinaka-last po is the P&L report o tinatawag na profit and loss report. So, eto lang, napaka-simple. When you come up an idea to start up a food business, you need to think of these things. Okay? Pag kayo po put up ng food business, kailangan magaling kang magluto, magaling kang maipagtawaran sa mga supplier, magaling kang maghanap ng pwesto, magaling kang maipag-communicate sa tao kasi mag-hire ka ng tao, magaling ka rin na mag-market ng business mo, at dito po dapat accountant ka din. So, gusto niyo pa ba mag-business? Yes. Right? Oo. Kasi po akala kasi ng iba, pag mag-food business, basta may pera sila at mahilig silang kumain, okay na, Hindi po, lahat po yan pagdadaanan natin. Okay? Kaya nga po sa mga trabaho namin, underpaid o underpaid po kami kasi bakit? Ang dami naming scope of work eh. Diba? It's not about because you're a chef, puro luto lang ang gagawin mo. Hindi po, bihira na po ako magluto. Bihira na ako magluto. Magluluto lang ako pag mayroon ako kinikreate na bago. Pag may request yung boss ko na maggawa ng bagong items, then saka lang ako magluluto. At ituturo ko yun sa mga head chef na nag-work sa akin. So it means talagang bihira na ako humawak ng allergy na ako ng pan. Okay, so ngayon more on reporting, analyzing ng business. Pag magbubukas kami ng business, you need to see first the area. Kumusta ba yung area? Magkano binibenta ng mga shop? So lahat yan kasama sa sa business planning, which is also pag-uusapan natin from today. So yun, first natin is funds. Second is we need to assess our skills dun sa mga nabanggit ko, right? Meron bang question so far? May 6. Hindi, sa kanya, may 6 na eh. Wala pa. Ano yung 6 na naka-chat? Okay, good. Alright, so again, ito lang yung breakdown ng natin. Operating food business means creating menu,
buying from suppliers, purchasing equipment, marketing, hiring and firing employees, payroll, and profit and loss report. So yan yung mga skills na kailangan natin i-assess when we plan to start a food business. Okay? All right. Third, create a business plan. A business plan can have a multifold benefits for food business. This is a great way to get your thoughts and plans on paper, which can be useful to refer back during the process of starting and operating your business. Okay. Ang plano po na hindi nakasulat sa papel at walang blueprint o walang hard copy, yan po ay pangarap lamang. Right? At madalas po mangyari dito sa Qatar. sobrang eksperyensado po ako dyan kasi yung mga boss ko, pag yan sila nagsisya sa mga majlis nila, yan, nagkwentuhan dyan, maganda yung ganito, maganda yung ganyan. Tatawag na sa akin yan, chef, I need French cuisine. So, ganun na, out of nowhere, bigla na naman pag-uusapan, gusto magtayo ng ganito, ng ganyan. Without them knowing kung ano yung business, nung gusto nila pagtayuan. Ano pa tayong kape? Dala niyo yung saksakan, wala yung ilitan. Alright. So, we need to create a proper business plan, okay? So, let's see what are the business plans refers. Create a business budget. Ang unang-una po sa business plan natin is the budget. Yun yung tinatawag nating project cost. Kung magkano yung magiging total ng lahat ng gastusin natin. When you create your business budget, first you need to know what type of food business you're starting. Kasi po, may iba-ibang type ng food business, di ba? May maliit, merong malaki, right? All right. When we create a business budget, we need to know the cost of employees and management team. So, kung nag-create ka ng business plan mo, alam mo na kung anong klaseng business yung gagawin mo. Let's say, for example, kiosk. Kiosk lang ng Siomai King, diba? Yung Siomai King, merong kiosk na maliit. Ang space mo is about 2 meter by 4. So yun yung mga standard kiosk size. So kung magbubukas ka from 8 a.m. hanggang 11 p.m., so ibig sabihin yan is dalawang shift yung papasok sa'yo, di ba? So kung dalawang shift, dapat meron kang isang cashier na tagatanggap ng pera at tagakuha ng order at meron kang isang kusinero na taga-prepare ng order. So kung to start up, you need 2 people, then that also includes in your business plan kung magkano yung papasahurin mo sa kanila. Buwan-buwan. So hindi naman pwedeng dalawa lang kasi magde-day off din yan eh. Ibig sabihin, kailangan mo ng 3. So 3 kasi sa dalawang shift mo para may reliever na isa. Diba? So on and so forth habang dumadami na yung business mo, nag-branch out ka na naman. So ngayon alam mo na kung paano mo iba-budget kung magkano yung papasahod mo. So kasama yun pag nag-budget tayo o nagawa tayo ng business plan, dapat alam natin kung magkano yung pasahod natin per month. Okay? Kung gusto nyo, lagyan nyo rin ng sahod yung sarili nyo kasi kung mag-work kayo doon, it's really a good thing. Bakit? May pag-uusapan natin. Okay? Creating also a budget includes your equipment. Siyempre, hindi ka na mag-business nang wala kang equipment, diba? So, that also includes in your budget. Diba? So, yeah, dapat yan. Kung kailangan natin ng oven, kailangan natin ng microwave, kailangan natin ng POS, ng fridge, chiller. So, lahat po yan kasama dapat sa budget. When we're creating a budget, also we need to know the initial investment in food products. Kasi po, food business eh. So dapat alam natin kung magkano ang initial
investment natin para dun sa items na ibebenta natin. Okay, napaka-importante nun. Kasi from there, alam mo na, or when you create a budget, malalaman mo kasi kung magkano yung dapat mong ma-achieve na sales, yung projected sales mo per month, pag alam mo na yung budget mo. Okay? When we create a business, also that includes, again, yung renta. Okay? Yung renta ng space. Kung nag-rent kayo, kung hindi naman kayo nag-rent, sariling bahay nyo, mas maganda din kung you put percentage kung magkano yung dapat binabudget mo dun sa space na pinaglalagyan ng tindahan mo or ng shop mo. Hindi porket libre yon, hindi mo siya isasama. No, you need to include para alam mo kung magkano yung target sales mo again. Kasi ang business plan po, yan po ang magbibigay sa'yo ng total investment mo eh. So from your total investment, dyan mo malalaman ngayon kung magkano yung dapat ma-achieve mo. Okay, if you target to achieve your ROI or your return on investment in 1 year or 2 years or 3 years, then you need to break it down on a daily basis or monthly kung magkano. For example, kung investment mo is 1 million, gusto mo makuha yung 1 million mo in 2 years, then you need to divide that in 24 months. Ibig sabihin in 24 months, kung meron kang target in a certain amount, so alam mo na yung projected sales mo, na dapat ito yung sales ko. Para in 2 years, yung investment ko, makuha ko na agad. Some of the businesses or food business, na-achieve nila yung ROI nila within 1 year pa lang, kung talagang sobrang hack ng business nila. Okay? And that's why that includes in your business plan when you create a budget. Okay? Kasi nga dito pinag-uusapan natin is it's not about okay, gusto ko na magtitinda ako. No. When you put up your own business, you need to know ano ba yung structure ng gagawin ko at ano ba yung look forward ko. Okay? Next, when you create a budget, also we need to create a budget for design and construction for your physical space. Bakit? Kasi po, you need to hire an architect to design your restaurant. Or kung food truck man yan or anything, di ba? Kailangan properly design. Bakit po? Kasi ang isang restaurant po, hindi lang yan basta may kusina ka, okay na. Hindi. Okay? When you have a restaurant, you need to put up what? Fire suppression, sprinkler. You need to prepare for worse. Paano pa nagkasunog? Wala kang sprinkler. Then lahat ng investment mo, naubos na lang. Basta-basta. Okay? So those are the things that we need to consider. Proper wiring, electrical, napaka-importante po niyan. Okay? Proper circuit breaker, yung load ng kuryente natin. Kasi madalas, sobrang dalas po na yan ang problema ng mga nagbubukas ng restaurant. Hindi nila alam na later on kailangan niya magdala ng malaking oven at hindi na kaya ng kuryente niya. So anong nangyari? Every 2-3 days, nawawala ng kuryente. Ang nangyari ngayon, nasira na yung mga equipment. So those are the things. Hindi lang dito dahil may pera ka na at magaling kang magluto, you need to know all the details bago mo buksan yung restaurant mo. Yung load ba ng kuryente ko? Ilan? 50 ampere, 60 ampere? So ilan yung kayang i-load na equipments? Kasi nga, habang lumalaki yung business mo, lumalaki yung demand, may mga nagtatanong na ng mga bagong dishes. So, new dishes sometimes required new equipments. So, kailangan mo mag-upgrade ng mga equipments mo ngayon. When you upgrade, you need to be prepared. Kasi mangyayari kung hindi ka ready doon, lahat ng electrical mo, backlash yun. Kailangan mong maglagay ng panibagong breaker na mas mataas ang ampere or capacity. Okay? So lahat po yan. Ang dami, no? Sakit sa ulo pa mag-business, di ba? Okay? Next natin. You need to study your competitors. Okay? So, including in your business plan, the first one is creating a budget. The second is, now, you need to study your competitor. Dito na ngayon papasok ang tinatawag nating feasibility studies. Paano tayo mag-feasibility studies?
Tulad ng nabanggit ko kanina, before kami mag-put up ng isang business, binibisita ko muna yung location. I need to go there to see the area, what type of markets I have. So kung nasa Qatar ako, kung yung concept ko is for Qatari people, I need to know or to see na yung area is maraming local. Kasi kung wala, di ba? Yung concept. Okay? Kung mall man yan, I need to see yung footfall ng mall. Gaano ba kadami sa weekdays or gaano ba kadami sa weekends. Okay? Kung yung concept ko is pang middle class, I need to see na yung pupunta sa area na yun, mga middle class. Kasi mga mamaya pala, mga mayayaman yung pupunta sa lugar na yun, hindi nila papansinin yung concept ko kasi pang middle class to. Right? Kung sa Pilipinas pa, ang tawag natin is pangmasa. Diba? Kung yung nagbukas ako ng Tapsilog, yung Tapsilog dinala ko dun sa yung mga sikat na sa atin, subdivision, sa Rockwell, 'di ba? Ang bibili sa akin yung mga nagtatrabaho sa Rockwell, no. Actually nung work ako sa kwento ko lang, I was working I have worked in Rockwell around 2004 when I started my F&B career. Isa doon sa pinaka yumaman na nagbebenta sa labas, yung nagbebenta ng taho. Nakapasyal ko sa Rockwell, may nakikita nagbebenta ng taho doon sa labas. Grabe yun si Manong. Ang laki ng, kinikwento niya sa akin, nakasampu siyang tab araw-araw. Kasi from morning hanggang hapon, yung mga empleyado, ang dami empleyado ng Rockwell, may Rustans doon, di ba? So nag-work ako doon sa Rockwell, Cafe Mediterranean, Myron, Steak Ribs and Seafoods, and doon sa Starbucks. Grams Diner din, nag-work din ako doon. So naka-4 taon tindahan doon sa Rockwell. Starting 2004. Tagal na, no? Diba? So right, balik tayo sa feasibility studies. Alright, so again, you need to visit the place. When you do feasibility studies, you need to see how much the restaurants there are doing. Para alam mo kung magkano yung target sales mo. Diba? Kasi lahat yan magmamatter dun sa planning mo eh. Now, let's say, okay, yung restaurant doon is kumikita ng 100,000 per month. Hindi mo kailangan tanongin sila, magkano binibenta niyo isang buwan? Walang magbibigay sa inyo ng gano'n. Okay? Or when you go there, you just need to observe and ask them friendly, magkano binibenta niyo rito isang araw? Yung mga gano'n lang. Then alam mo na, times 30 mo lang, so alam mo na yung average in 1 month kung magkano yung binibenta nila. Right? Okay? Kahit yung mga waiter lang, alam na nila yan eh. Okay? So when you do feasibility studies, ito po yung karugtong nun. SWOT analysis. Hindi po ito yung mga pulis, na SWOT yun, SWOT. Okay? Ang SWOT analysis po is, S stands for strength. Pinag-usapan natin ito yung ano pa din yung competitor pa din So part pa rin ito ng feasibility studies natin. So we need to know ano yung strength ng mga kompetensya natin. Kung bakery yan, alamin mo ano yung mabenta. Ano yung bestseller nila? Bakit bestseller yan? Diba? Order ka. Mga 2 bag, 3 bag, alamin mo, tikman mo. Diba? Okay, ito lang pala eh. Diba? So why? If we know the strength of our competitor, pwede mo siyang also gawin as your plan. Diba? Para alam mo yung atake mo. Okay, mabenta sa inyo pandesal. Diba? So, agawa ko pa, no? Mas masarap na pandesal kaysa dyan. Diba? Lagyan natin ng MSG. No? So, that's the strength. Okay? We need to know the strength so we can somehow copy. Lagyan na ng twist. Huwag mong kopya-kopya. Okay? Hindi ko alam kung ano yung proper na term. Pero when you know the strength of your competitor, you know how to place your plan also sa business. Ganun lang kasimple yun eh. Hindi naman alam mong gayain talaga siya, but alam mo lang kung ano yung magiging plano mo or atake mo when you put up your business. Okay? Next, W, weakness.
syempre, may strength yan, pero weaknesses yan eh. And knowing the weakness of your competitor can be also your strength. Bakit? Kasi iiwasan mo na yon. That hole, that weakness, alright, ang gagawin mo dyan is for you to put a gap dun sa weakness na yon. Okay? Ano sasabi nating weakness? Madalas po ang weakness ng isang restaurant is during the lean hours. So yun po, yung mga around 3 o'clock hanggang 5. Madalas 3 to 4 hours yan. 2 o'clock to 5 or 6. Kasi alam naman natin, ang restaurant nag-work yan, lunch and dinner. Diba? So just, pag-usapan natin yung restaurant talaga. So, ano yung pwede kong gawin dun sa 4 na oras na yun? Diba? Maybe I can do buffet, diba? Promo, buy one take one, or a set menu, diba, na merienda. Para yung weakness nga na yun, ng 4 na oras na yun, ma-turn ko into business pa din as my strength. Okay? Ano pa? Okay, masarap yung pagkain nung napuntahan yung kompetensya, pero hindi maganda yung packaging. Or hindi maganda yung service. So isa yun sa mga weakness. Kaya kailangan talaga doon mag-visit ka, 'di ba? Kaya yun ang problema ko ngayon, ang hirap kong pumayat eh. Kasi every time na may bubuksan ako, kailangan ko magbisita ng mga ganong concept at kailangan kong kumain. So ngayon, ginagawa ko French cuisine. So nakatatlong bisita na ako ng mga French restaurant. Ang hirap. Kasi i-reverse ko naman yung ano eh. Yan. Yun lang. Yun yung bad and good sa trabaho natin. Right? So, find the strength, look for weakness, and then O is the opportunities. The moment you find the strength and weakness of your competitor, you will always have an opportunity. Okay? That opportunity will open a wide window para sa'yo na maiayos yung plano mo for your business. Okay, alam ko na yung strength niya, eto, kailangan ganito, kailangan masarap pa dito. Okay, kailangan iwasan ko itong mga to, yung mga weakness niya. Then, that will give you also an opportunity for you to put up your proper planning. Okay? Kasi, ipoposition mo ngayon, those opportunities as also para din sa'yo, para maging strength mo din sa business mo. Okay? Nagigets niyo yung pinag-usapan natin, ha? And more importantly guys, dito dapat alam natin kung ano yung threats. Okay? Meron tayong mga threats na hindi talaga natin may iwasan kasi it's caused by nature. Like, syempre may mga lindol, may mga bagyo, lalo na sa Pilipinas. Pero mas maganda kasi kung ready rin tayo sa mga ganun pangyayari. Diba? Worst to worst, let's say for example, dito sa Qatar, alam naman natin dito na time to time, may tawag doon yung sandstorm, di ba? So bakit natin kailangan maglagay ng concept na open, di ba? 3 buwan lang dito ang winter. So ibig sabihin, pag yung open space yung location mo, 3 buwan lang yan malakas kasi lahat nasa labas. Paano na lang itong ganitong 7 months na pwede ka magluto ng itlog sa labas, di ba? So yun yung mga maraming kang kailangan i-consider. So dapat, I think when around 2006 yun, 2006 o mga 2006, nag-open kami ng restaurant sa Boracay, Cafe Mediterranean. Kami yung first restaurant doon na air condition. Way back 2005 or 6, mga ganun yan eh. Kasi that time, syempre, sa Boracay, lahat ng mga restaurant, mga resto bar, open, di ba? Kasi nga, beach, tapos, syempre, ganun yung gusto nilang klase ng atmosphere. So, when we come up with the idea to put up the restaurant there, first air condition, it really works. Kasi nga, summertime, maraming tao doon. So, mainit. Di ba? Syempre, ikaw, pagkakain ka na, or gusto mo mag-party, gusto mo rin ng relax ka eh. Diba? So hindi naman lahat ng tao doon sa magugulo katabi ng tabi ng beach, yung beachfront na tinatawag. Diba? Meron namang
mas marami pupunta rin sa amin kasi nga malamig, aircon, lalo na kung magda-lunch, magdi-dinner. So, yun yung mga dapat din nating i-consider. Kasi sabi ko nga sa'yo, yung threats kasi, dalawa lang yan eh, yung nature tsaka yung threats dun sa location. You need to be aware kung ano yung mga threats dun. Possibly, merong darating na katulad mo din, na competitor, na ready din siya, na pwede rin gawin yung ginagawa mo. Okay? Later pag-uusapan din natin yan kung ano yung mga pwede nating gawin. Kasi you need to consider always, you need to be always prepared na mayroon darating at darating sa area mo na pareho ng thinking mo. So, kung naglabas sila ng mas masarap na pagkain sa'yo, then you need to come up with the new ideas again. Kasi ang food business, guys, is a never-ending idea. The moment you stop putting ideas, that's the time that you will sink. Yes. Yan po ang madalas na problema ng food business. Ang food business po, sa time ngayon, 2021 onwards, dapat you have a never-ending ideas. Every 3 months, dapat nag-revamp ka ng menu. Every 3 months, you need to filter kung ano yung mga items na hindi bumibenta at ano yung mga mabenta. Ang tawag po dyan is menu engineering. If hindi mabenta, you need to change. Create with something. Okay? Kasi time to time, meron din mga trending na pagkain na dapat sinasabayan natin. Okay? Kasi that would give you also a good market and marketing sa mga competitor mo. Right? Okay. Next natin. When you put up your business plan, now also you need to choose a concept. Okay? Kasi nagawa na natin, nakapagana na tayo ng plan, ng space natin, ng equipment natin, ng menu, nakapag-competitor check na tayo. Now, it's the time for us to choose what type of concept. Okay? Sa mga food business po, madalas po yan na-breakdown lang sa tatlo. It's either a full restaurant, a food truck, or a home-based catering business. Okay? Sa full restaurant po, syempre, alam mo naman, pag full-fledged restaurant, kailangan mo talaga dyan ng medyo malaki-laking budget. Kasi pinag-uusapan na natin dito is furnitures, tables, chairs, equipments, mas malaki. When you come up with a food truck, so minimal lang to, depende lang again kung what type of concept. Let's say for a burger concept and a fries, then a food truck with a 4x4 will do. Pwede na po yan. So dyan, mas minimal lang yung kailangan mong gamit. Kailangan mo lang ng griddle, fryer, meron kang stove para mag-prep ng mga kailangan mong items. So maximum 5 equipments, mag-run na yung business mo. Okay? A home-based catering business naman, ito, dito rin po madalas may sumasablay sa mga ganito. Kasi bakit? Nag-setup ka ng pang-catering business mo, pero yung setup mo is yung home-based, hindi mo na-anticipate na kailangan mo ng mga high pressured stove. Siyempre, kailangan, kasi when you talk about catering, you're not talking about 5 to 10 people eh. Diba? Pag nag-catering ka, minimum yan 30 pataas, 30 person, 50. So dito, the moment na konti or maliit yung equipment mo, it would take you long hours to prepare dun sa quantity na kailangan mo ma-achieve. Pero kung meron ka namang mas malaking space, then mag-invest ka na ng mas maganda at heavy duty ng mga equipments para ma-cater mo. Kasi imagine mo yan kung meron kang mga light equipments na panluto and you have 50 people to serve, that would take you around 6 or 7 hours to prepare. Pero kung meron kang mga heavy equipments, 2-3 hours tapos mo na lahat yun. So yun din po yung mga kailangan yung i-prepare. Okay? Inom lang ako, naubusan na ako.
Okay lang ba yung mga nasa ano natin? Mga nasa online natin. Ayos lang kayo dyan? Thumbs up lang kayo Okay lang, Chef. Okay lang, Chef. Okay, may tanong dito. Wait lang. Klaro. Ano natin yung mga tanong? Paisa-isa lang. Wait lang. Okay. Habang nagpapahinga lang yung aking ano. Kasi kagabi nag-video okay ako eh. From Jean, at age 55, 60, ideal pa ba magtayo ng resto or food business since medyo matrabaho ang ganito? Jean, yes, pwede po. See, sabi ko nga kanina, you need to know your resources. First, at the age of 55 or 60, kung may pera ka naman, so unang-unang ano na agad yan resources mo yan, may pera ka, diba? But the problem is you don't have, if not the skills or yung sinasabi natin, syempre di naman na bata, di mo na kailangan magawa lahat ng then you need to find someone else to manage your business. Dapat yung trusted mo at yung alam yung ginagawa at alam yung business na gusto mong itayo. Okay? So, yung matututunan mo dito today, pwede mong i-share sa kanya. Right? And yeah, bigyan mo siya ng pondo para maitayo yung business mo. Si ano nga pala, yung may-ari ng KFC, nag-start ng business yon. I think 40 plus na siya noon. Oo, si Colonel Sanders ba? O mga ganun na, di ba? Oo. Diba? So, guys, hanggat buhay, may pag-asa, okay? So, it's not about the age. Yes. Okay? Ayan, may tanong din si Cheng. Cheng, saan po mas maganda magtayo ng food and bakery business? Sa Pinas or dito sa Qatar? I prefer Cheng sa Pinas. Kasi po, dito sa Qatar, pag nagpunta pa ng business, madalas po dito is 49-51%. 49% si Qatari, 51% po ikaw. Yun po yung legal. Okay? Madalas po 50-50, pero wag kayo mag-50-50. Bakit? Kasi pag nag-50-50 kayo ni Qatari, si Qatari po pwedeng kunin yung business niya tula kayong hapon. Pero kung gagawin niyo is 49-51, 51% ka, 49 si Qatari, wala siya, hindi niya pwedeng akuin yung business. Okay? Yes. Isa pa po dyan, additional dyan, si Qatari madalas walang ilalabas na pera. Pangalan niya lang. So, yes, think about it. Kung mag-business ka, mas better sa Pilipinas kasi doon lahat sa'yo. Okay? Ano pa ba? Yung mga question natin guys, i-drop nyo lang dito ha. Ha? Grabe naman. Malit na bagay. Wait lang ha. Ano lang ako ng konti ha. Ano na? Okay na tayo. Hindi, may kape naman dito. So tuloy-tuloy na tayo. Okay. So to wrap up, when you create a business plan, business plans means create a business budget, study your competitors, and choose a concept. Okay? So ito dapat yung laman ng business plan natin, ha? Okay, continue tayo. Sino ba yun? Tago lang natin ito. Yan. Okay. So, nakapag-create na tayo ng business plan. Next natin is set up your business. Okay. Once you've studied your market, you know where there's a hole that needs to be filled, and you've taken some time to create the business plan. Now you're ready to take the first step forward or toward starting your food business. Okay, the first thing we need to do when we set up the business is branding. Okay, when you do branding, syempre, unang-una dyan, you need to create your name.
You need to create your logo. The name and the logo that identifies your brand and for sure, differentiate from the others. Alam niyo ba, madalas nangyayari ngayon is gaya-gaya na nga lang. No? So, madalas papalitan lang yung isang letter. Di ba? Ang gagawin nila, babalik ta rin yung B, gagawing W or M. So, yan po yung mga walang kwentang pagbabranding. You know what? Guys, branding is not just about the name and the logo. Yan po kasi napapansin ko, a lot of businessmen, they spend a lot just to create a better logo or a better name. Sometimes okay na yung name, given na, pero logo, ang dami nilang ginagawa para ma-create ng mga gandang logo, 'di ba? Bakit? See, ang branding po kasi guys napakasimple lang eh. Okay? When you talk about branding, it's the brand, the design, the logo, the marketing, the value, the trust, and the identity. Yes, ito po ang meaning ng branding. Hindi lang po yan logo. Okay? See, for example, the moment we saw the logo of McDonald's, alam natin na McDonald's yun. Right? And kahit logo lang yung makita mo, that's already markets that McDonald's to eh. Right? That it builds already your trust na okay. See, ako mas pinagkakatiwalaan ko pang kainin yung mga fast food kaysa lang sa mga restaurant eh. Kasi consistent sila eh. Diba? Alam mo na yung may expect mo eh. Yes. Okay? When you create branding or when you have a branding, it's all about on how you're going to market that brand, on how people will value the brand, how people will trust the brand, and how people will identify your brand. Okay? This is what branding means. Okay? So, kung sobra ka ng, tinan mo na lang si Gordon Ramsay, kadalasan sa mga restaurant niya, ang pangalan lang is Ramsay or Gordon. Diba? Kasi, he doesn't need to do a different name or to create a different name of the brand because his name is already a brand. Yeah. So, his name is his marketing also. And yung name niya, because of his reputation, people also trust the name. Okay? So, pag nagkita ko ng restaurant, pangalan mo na lang din, no? Diba? Bakit kailangan mo mag-isip doon? Diba? Diba? Ganun lang simple. I'll give you an example. One of my client before in Philippines, way back 2012 or 2013 ata, si Joel Torre. Alam niyo yung JT's Manukan, 'di ba yung niya, bacolod, chicken bacolod niya. 14 sa menu ni Joel Torre sa akin po nang galing. Yes. 14 sa menu niya, yung sa JT's Manukan. So syempre, hindi pa naman ako ganun kasikat noon, 'di ba? Binayaran niya ako ng maganda-ganda naman kahit pa paano. And it like we had an agreement for about I think 6 months na meron akong signing checks whenever I visit his restaurant. So, dadala ko yung mga kaibigan ko, doon kami nagiinuman. Doon ako nagbabayad. Sign lang ako. Kasi binila niya sa akin. Hindi mo pwedeng yan. Baga, as a consultant, kung ano yung ginawa mo sa isang mong kliyente, hindi mo pwedeng gawin sa iba yon. You need to create different para sa iba naman. O yung itlog na ibabaw, di kayo mo sa iba naman sa ilalim yung itlog. Diba? Sa gitna, diba? Ganun lang naman yan. Diba? So para may iba, no? Okay, so just to name a few sa mga naging kliyente ko si Joel Torre. So,
Di na kami nag-chat ngayon eh, matagal na eh. Okay? So next natin, when you set up your business, again, now you need to choose a business entity. Ano bang entity? Ayan, nakikita nyo guys, di ba? Sole proprietorship. Nabubulol ako dyan eh, lagi. Basta sole, LLC, and cooperative. Di ba madalas yung makikita, di ba, sa mga company may nakalagay LLC, di ba, sa dulo, mga ganyan. Okay? So, i-breakdown ko lang sa inyo kung ano ibig sabihin, ha? Dito lang po, it's all about the protection of the company, of your business. Pag dito po sa first one, yung sole proprietorship, ito po yung madalas, ito kasi yung parang straightforward type of business entity. Pag nagpa-register ka o pag nag-create ka ng ng business mo. Pero ang problema lang po diyan is pag may sablay sa restaurant mo or may nalason o may nagreklamo, ikaw ang pwedeng makasuhan. So ibig sabihin dito, they're not talking about your company. When solely talking about you personally. So pwede kang idemanda. Sa LLC, protektado ka. Pag nagdemanda sila, they are suing the company, not you. Okay? So yun yung pinagkaiba lang ng dalawa. Cooperative, ito na yung, syempre, corporate na to. Kung mas marami ng marami ng may-ari. Okay? So yun lang naman po yun, napakasimple lang. So I would suggest, kung gusto niyo talagang mag-put up ng business, always register it as LLC. Para I think mas mahal lang yung babayaran mo sa sa pagpapa-register sa LLC. Pero the protection you will get is much better than sole. Pero kung hindi naman food business yung tatayo mo, then go for sole proprietorship. Kasi yun na naman ang medyo risky sa food industry or sa food business. Kasi may mga time talaga na meron kang may encounter na mga ganyang klase. Lalo din sa Qatar, napaka-delikado rito pagdating sa ganyan. Mga balabaladiya. At least sa Pinas, hindi masyadong mahigpit eh. Ito, pameriendahin mo lang yung mga health inspector eh. Ganun na ganun. Kasi nung naghahawak din ako ng mga restaurant sa Pinas, pag may mga health inspector, pupuin ko lang yan. Lagyan ko ng sisig tsaka San Light. Ayos na. Ayos na kwentuhan, di ba? Ganun na po kasimple. Okay? Just in case na magkaroon ng food poisoning. Sa sole or sa LLC? Sa sole. Sa sole, yun ang problema. Pag may mga food poisoning, hindi covered dyan. Sarili mo talaga. Ikaw ang pwede kong i-demanda agad. Unlike LLC, hindi nila matatouch yung may-ari. It's the company, the brand. Yung pag-uusapan doon. So, pwedeng magsarado yung brand, pero hindi ka makukulong. Yes. Pag sole, sarado na, kulong ka pa. Sa insurance, pag-usapan din natin. Meron tayong kasama dito insurance. So, kasi next natin dito is register your business. Okay. Dito kasi, when you talk about business permit, depende naman sa lugar, di ba? Pero madalas po niyan, syempre, mayor's permit, di ba, yung mga ganyan-ganyan. We also need to consider, guys, to apply for a liquor permit kung magbebenta tayo ng alak. Yes. Kasama po yan. Kahit maliit na tindahan lang yan, may binibenta ang alak, you need to get a liquor permit. Yes. Bakit? Diyan po madalas may napapasara na tindahan or na restaurant. Kasi nagbibenta ng alak, walang liquor permit. Okay? So, when you register your business, you need to comply with all the permits na kailangan natin. Sanitary, lahat po yan. Okay?
So, dapat we need to make sure also na yung mga empleyado natin na nagtatrabaho dyan is meron ding health permit. Okay? So, yun yung mga ano natin. Para you can operate without any complication. Right? Okay, ito na yung tanong kanina. As a business that employs workers and has physical location with host customers, you need certain types of insurance to make sure your business covered in any situation. Lahat po ng business entity po, pwede po mag-apply na insurance. Depende lang kung anong klase insurance yung gusto mo. Okay? You can have an insurance for a third party. Let's say, for example, kung merong na disgrasya na customer within the vicinity. So that's one type. Insurance sa equipments mo. Insurance sa mismong restaurant mo. So yun po. Kung yung case po, let's say, is an accident na nasunog, then you can get your money back for your investment. Pero mahaba po yung procedure kasi niyan. Investigation and everything. Just to give you a few story about it. Marami pong gumagawa niyan yung mga palugina. Pinapalabas na aksidente para mabawi yung pinuhunan nila. And then later on, they found out na it's a foul play, nakulong lang po yung may-ari. Ganon din. Okay? So kahit dito sa Qatar, may mga ganyan pong instances na nangyari. Okay? So it's always better to get an insurance. Ano? Hindi po ako ahente, ha? Sinasabi ko lang sa inyo. Okay, next natin. Ba't nawala? Okay, so get the insurance, and then when we set up business, the most important part of setting up your business is to separate your finances. No matter what type of business entity you chose for your business, it is important to separate your personal finances from the business finances. Kasi po, hindi po ito korporasyon. Ibig sabihin, kung ano yung ginagastos mo sa sarili mo at sa pamilya mo, ay gastusin din ng restaurant mo or ng business mo. 99.9% ng mga may-ari ngayon, ganyan po ang ginagawa. And that is the reason why wala silang kinikita. Nauubos yung pondo. Tama, Len? Okay? So, yan po yung mga madalas. Okay? Napakasimple lang eh. For you to have a proper list of your expenses sa restaurant mo, ihiwalay mo kung ano man yung ginagastos mo. Also, see, alam ko na po kasi ang strategy ng mga may-ari, lalo na sa Pilipinas, anong ginagawa ng mga may-ari? Bakit na nilalagay yung mga expenses nila sa restaurant? Para makatipid sa tax na babayaran. Yes, totoo po yan. Pero hindi nila nare-realize na nako-compromise yung report ng finances mo sa restaurant. Kasi nag-a-adapt yung sa expenses eh. So later on, kahit malaki yung kinikita mo, naghahanap ka ngayon, ask yung kinita ko. Wala kasi, bakit? Every time may kailangan ka, kukuha ka ng pera sa restaurant mo or sa business mo. Naubos na. Okay? So, importante po na hiwalay natin yung ating expenses. Okay? Alright. Sorry yun, ba't nawala? Okay. So, important to remember when you set up your business, branding, choose a business entity, register your business, get insurance, and separate your finances. Any questions so far? Questions? Huh? Wala naman. Okay, tuloy-tuloy tayo. Okay, good. All right. So, invest in products and tools. Yes, you need more than just cash and business entity to make your dream a reality. You need equipment,
food supplies, and something to sell it all on. See guys, eto rin yung madalas na mistake ng mga nagbi-business. Kung ano yung mura, yun ang bibilhin. Guys, this food business, it's a long-term type of business. So, ibig sabihin, yung binili mo equipment, dapat makasama mo yan ng matagal. Then you need to invest. Hindi porket nakita mo yung oven na pareho sila ng function, yung isa is tag 2,000 pesos at yung isa tag 10,000, bilhin mo si 2,000. Eh yung pala, gawan China. Yung isa is Spain. Mas mahal po ang Spain. So, si 2,000, isang linggo pa lang nagbubukas yung bakery mo. hindi na umiinit, lumalamig na. Okay. So ngayon, ano na nangyayari, right? So, we need to also to do research, review dun sa mga equipments na bibili natin. Ano ba yung maganda? Ano ba yung pangmatagalan talaga? Diba? Yung hanggang nag-senior ka na lang, eh andyan pa din yung equipment mo. Diba? Naipamana mo pa sa mga apo mo. No? So yun, yung mga ano natin. So we need to really invest sa mga equipments natin. And also, with the product. Ganun din po yung inaano ko sa inyo. When you put up this business, you need to know what products are you going to sell. Ano ba yung mga, syempre, ang daming ketchup na brand, ang daming mayonnaise na brand. So lahat po yan dapat natatry natin. When you start setting up your business, kung ano yung inimpisahan mo sa umpisa na nagustuhan ng lahat, you need to maintain that. Hindi dahil, okay, oy, may nagbenta sa akin ng mayonnaise, mas mura. De, okay, switch tayo. Without you knowing na ang layo ng quality dun sa nilipatan mo. Okay? And then later on, naubos na yung customer mo kasi nga, hindi mo na na-maintain yung quality. Okay? So, it's all about investing into products and foods. Okay? Now, okay, you need to research also for suppliers. When you do research with your suppliers, makakatulong din po yun na you need to visit your competitors. Bakit? Kasi doon mo malalaman, doon mo makikita kung sino yung mga supplier nila. Mas maganda po yun, magbisita kayo umaga. Kasi doon sila nag-deliver eh. Then pag nag-deliver sila, doon mo ngayon i-catch yung mga nag-deliver. Oy, anong mga item nyo? Ganyan-ganyan. Diba? Ano mo lang, chismak lang, diba? Para ano, kung may number, ano yung mga item nyo dyan, diba? Then, from there, guys, also you need to have at least 3 to 4 options for your supplier. Kasi, minsan si first supplier na ubusan ng supplies, ano mangyayari ngayon? Sarado mo yung tindahan mo. Diba? So, you need to have different options. Different options also give you on thinking options on which one you need to choose and kung sino yung makapagbigay sa inyo ng mas magandang presyo. Okay? Better price and better quality. Okay? So yun dapat natin. Kasi guys, lagi nyo isipin, ang supplier nyo, yan po ang backbone ng inyong business. Without your supplier, you will always end up buying your item from the grocery or supermarket na kasi eto pa, bigyan ko lang ngayon ng tips. Madalas din po nangyayari bakit ang mga restaurant business ay sumasablay is kasi nga wala silang proper list of suppliers. So anong nangyayari? Proper list and relationship. Okay supplier mo eh. Ang problema hindi ka nababayad. So binala ka ni supplier. Ang ending, kailangan mo magbenta eh. Bibili ka sa supermarket. The problem there, yung let's say okay, for 100 pesos kilo of onion sa supplier mo, you gonna buy that onion sa supermarket ng 150 pesos. Without you knowing na ang dami mong ginagamit dun sa 150 pesos na apektuhan na ngayon yung food cost mo. Nagpresyo ka ng isang item based dun sa food cost mo with 100 pesos per kilo, hindi naman sa 150.
eh ang dami mong binenta nung item na yun. Akala mo, bumenta ka ng marami, hindi po. Nalugi ka lang. Dahil lang, hindi maganda yung relationship mo sa supplier mo, hindi ka nagbayad. Or wala kang ibang option sa supplier. So napaka-importante po nito lahat. It's all connected. When you put up a business, you need to have a trustworthy and reliable suppliers. Okay? Okay tayo doon? Okay, good. Next, point of sale system. Tapos na po yung tapos na po yung era ng cash register ha, yung tak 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 ganun na. Okay? Nawala. Okay? With this new and modern version of everything, it's all about POS or point of sale system. Bakit? Kasi po sa POS, mas control mo lahat. Sa POS, it will give you your report on a daily basis. Even in your item sales, andito po. Isang click mo lang, isang check mo lang, andyan makikita mo kung ano yung binibenta mo. Hindi mo na kailangan mag-tiktak, ilista mo, nakailang ano ba ako, Shanghai, nakailang barbecue na ba? Hindi na. Kasi lahat yan, naka-register na sa POS mo na eh. O nag-click ka ng report, okay, end of day report, lalabas na dyan. Okay, 20 Shanghai, 30 barbecue, lahat po yan lalabas na dyan. Also, with the new setup of POS, pwede ka na rin mag-inventory. Bakit? Sa mga POS po ngayon, pwede ka nang magpasok ng initial inventory mo at ending inventory mo. Malalaman mo na doon kung ilan dapat yung stock mo without you counting them. Siyempre, mas maganda kung bibilangin mo for you to counter-check kung tama yung nasa. Yes. So POS. Meron po mga libre na POS like round, marami. Check nyo lang, i-google nyo may mga libreng POS system. Yes. Software po ang tawag doon, mga libreng software. So, pero kailangan mo pa rin ng computer or tablet para makapag-ano ka. Like, the last time when I was having one catering outside, wala kaming bakaning POS, nag-download lang ako, tablet lang ang gamit namin, then everything is there already. So, may mga libre na rin na POS system ngayon. Okay? So, kailangan mo na mag-invest for monitor, yan, tapos yung cash register, yung mga yan. Pero yung software, mayroon ng mga libre. So, mag-ano ka lang, doon sa mga libreng POS ngayon, pwede mo nang i-encode kung ano yung menu mo, pati yung presyo. End of day, meron na rin siyang summarize kung ilan yung nabenta mo. Pati yung cash, credit card, lahat po yan nandun din. Pwede ko na rin mag-settle ng bill. Okay? So, take some time, do your research, tinan mo kung ano yung mas okay sa business mo, then you can move forward kung ano yung gusto mo. Actually, pati sa mga delivery apps, nowadays, lahat yan pwede mo nang i-connect sa mga ganun din. Modern na eh, di ba? Okay? So, POS and then buy or rent necessary supplies. See, kung wala kayong masyadong malaking puhunan, there is also option for you to rent. Yes. Habang nag-uumpisa ka pa lang, kung hindi mo kayang bumili ng tag 500,000 pesos na oven, maybe you can rent. Right? Rent for a month or 2 or 3 months. Then the moment na nag-generate ka ng sales, right, you need to invest. Now, you can already buy for your equipments. For example, gusto mo mag-catering, di ba? Hindi mo naman kailangan bumili ng 100 na glassware or utensils. You can rent. Mag-renta ka lang muna. Then you can have your own catering services. Meron din mga catering services na hindi sila nag-ano ng food actually, yung setup lang. So, may pag-negotiate ka sa kanila. Kailangan ko 400 bucks, ito yung kailangan kong setup, magkano yung bibigay niyo sa akin presyo. Then, you can add up yung presyo ng pagkain mo, and then that's the quotations that you will give dun sa kliyente mo din. So, ganun lang yun. It's a matter of you finding out your suppliers. Okay? So, wag ka agad bibili. Okay? May pera ka. Okay, may pera ka.
Pero what if kung yung ganong klaseng plan mo is hindi mag-work? Eh di sayang lang yung mga pinamili mo. Right? So if you can start by renting, then go for rent first bago ka bumili. Okay? Because that will also give you an idea kung gaano karami yung magagamit mo at ano talaga yung equipment na kailangan mong gamitin. Right? Okay? Now, when you set up the business, yes, you need to hire staff. Make sure you factor hiring staff into your business plan since you may be required to take on added costs. Okay? When you set up a business, always you need to think about ilan yung tao kailangan kong i-hire. But apart from that, you need always to know that your staff is capable on doing the job. Kasi mamaya, nag-hire ka ng staff, hindi naman marunong, ikaw pa yung gumagawa. So ano pang silbi? Yung pag-hire mo ng staff, di ba? Ay, batuan ko lang yan. Di ba? So ganun lang po kasimple. So you need to, kaya nag-hire ka ng staff para naman makapag-relax ka ng konti. Di ba? Okay? So also you need to take on things na, okay, staff is also an added cost. So dapat nga, alam mo din kung ilan yung budget mo lang to hire staff. Okay? To give you an idea, ang cost po ng labor cost or employee cost pag nag-set up ka na ng business mo is maximum 15%. 15%. So, for example, kung ang target sales mo for 1 month is 100,000, ilan pong 15% ng 100,000? 15,000. So, dapat ang pasahod mo per month, 15,000 lang. For you to have a proper set of business planning. Diba? Siyempre, hindi naman 100,000 lang sa buwan, diba? But that's to give you an idea na dapat po 15%. Diba? Okay? Ang food cost po, maximum 30%. So, 15 plus 30, that's already 45,000 of 100,000 nakita mo. So, meron ka pang rent. Diba? Ang rent po is 18,000. 18% maximum na po yan. 15 to 18%. 15 to 18% for the rent. So, ilan na yun? Sabihin natin 20. 20, 15, 30, plus 20, 65. So, meron ka pang 35% na profit mo. From that 35%, take out 5% goes to your miscellaneous. Miscellaneous means internet, kuryente, tubig, sa lahat po yan. Okay? So, kung 100,000 ang mo, targeted or projected sales mo, may malinis kang about 20,000 na profit per month. Okay? That 20,000 profit, you can still put or allot 5 to 10% for your ROI. So sa investment mo. Yes. So, dun mo kunin lahat yun. Okay? Kasi, hindi naman pwedeng, okay, kinonsider mo na nakita mo na yon yung 20,000, eh, nakalimutan mo, nag-invest ka eh. Right? So, you need to put some amount for your investment. Sabi ko nga kanina, when you put up your business plan, you need to know yung target mo, ilang years mo gusto makuha yung ROI mo. And then, you can add it up dun sa projected sales target mo. Okay? Kung gusto mo maglagay ng 20,000 per month para makuha mo yung budget o yung ROI mo, then, you need to consider na dun sa 100,000 mo, yung 20,000 dun is para dun sa ROI mo, sa investment mo. Okay? That's why, again, when you are considering to hire staff, dapat alam mo kung ano lang yung allotted budget mo to hire staff. Alright? Alright, next, set your pricing. One of the most important steps in how to start a food business is setting up your pricing. Without the right price on your food products, it will be impossible to make money. Yes. Common mistakes again
is the pricing. Madalas po yan. Bigyan ko kayo ng example. Yung mga home business. Diba? Karinderya. Karinderya ni Manang sa kanto. Binibenta yung gulay, 10 pesos. Babaratin mo pa, kalahati lang po, 5 pesos lang. Diba? Oo. Madalas niya, order pa, kanin lang, tapos sabaw lang hihingi. Yung pinakamalapit dyan, may baong kanin ng hilang na sabaw. Gusto pa, yung tubig may yelo. Diba? Diba? So yun yung pinakamalapit. Diba? Legit yun, no? Mga ganon. So when you set your pricing right, now we're talking about here is your food costing formula. Okay, I'll give you an idea on how it works. Price out the cost of your product. Suggested selling price, it means your recipe cost times 3.5, 4, 5 or more. Depends on the market pricing, kung magkano binibenta sa market. Food cost formula po ay recipe cost divided by selling price times 100 to get the percentage. Paano yan? Ito lang, simple. Recipe cost. For example po, yung recipe natin is $10. Ano po yung recipe cost? Yung po, yung cost nung andun sa isang plato. Okay? Let's say tapsilog. Ang tapsilog may tapa, may sinangag, may itlog. Diba? Tapsilog eh. So, magkano yung tapa na portion? Let's say 100 grams na tapa, magkano yun? Siyempre, when you talk about magkano yung 100 grams, hindi lang yung beef, yung marination. Yung marination, kasama yon, ha? Lahat nung ginamit mo to marinate the tapa. So that's already the cost of 100 grams. Sinangag mo, hindi lang naman kanin ang usapan natin, no? Sasangag mo nga yun eh. May garlic, may salt, may pepper, lahat yon. Itlog, diba? So ngayon, i-add mo yung cost ng tatlo, yun yung magiging recipe cost mo. So that's the $10. For example lang po, hindi ko sinabing $10 yung tapsilog. For example lang yun. Okay, now, we're talking about selling that item into your restaurant. Hindi naman sa kapitbahay mo, hindi naman sa bahay lang, di ba? So dito, mag-uumpisa ang pricing mo 3.5 and above times. So, kung ibibenta mo na siya pang restaurant, go start with times 4. Then, ibenta mo ngayon yung item mo ng $40. But wait, you need to consider the market price. Kaya nga sabi ko kanina, you need to visit your competitor. Magkano niya binibenta yung tapsilog niya? Bakit? Kasi hindi porket sabi, okay, binibenta niya ng $40, benta ko lang ng $20 sa akin para pumunta sa akin yung tao. Hindi po ganun. Okay? Why? The very first thing po na mangyayari dyan is magtataka si customer. Bakit? Parehong tapsilog dito. $20 sa kanya. $40. Diba? Oh, there's something. Baka dito ang ginamit, kambing. Doon ba? Kabayo, di ba? So, ganun, no? It will always create a doubt in the minds of the others. Bukod pa doon, aawayin ka ng kompetensya mo. Di ba? Baka mamaya, magpadala yan din. Ay. Dito ba? Wait lang. So yun, saan nga tayo? You need to consider the market price of what you are selling for you to properly place yung tamang presyo. Okay? Aside from the food costs, okay? You compute already. Dito po paano malalaman natin kung tama naman yung pricing natin. Kasi using the food cost formula, malalaman mo na yung pricing mo is pasok doon sa
budget mo. Okay. So, ang food cost ko, ito lang, napakasimple. Recipe cost mo is $10, di ba? Selling price, kasi times 4 mo, is $40. Tama? For you to get the food cost percentage na pasok doon sa maximum 30%, ito gagawin natin. 10 divided by 40, or recipe cost divided by selling price, that's 0.25, right? Times 100, it will give you 25%. Ano yung sabi ko kanina? Maximum food cost percentage, 30. Ibig sabihin, meron kang profit margin na 70%. Bakit? Kasi yung 70% mo, meron ka pang paggasto na iba dyan. Labor cost, rent, miscellaneous, lahat po yan. So, ibig sabihin dapat niyan, yung purchasing mo, COGS, okay? Cost of goods sales mo is dapat maximum 30. Pero, it doesn't need to be 30. Kung gusto mong, eto na nga yun eh. Kaya nga sabi ko, ang food business po is very lucrative, malaki ang profit. Kasi, you don't need to reach 30. Pwede kang mag-20, pwede kang mag-15, pwede kang mag-10. Depende sa items na ibebenta mo. Sa isang menu from soup, salad, appetizer, main course lang po ang umaabot ng 30%. Ang soup, madalas po niyan 5-7%. Appetizer, 5-7%. Salad, maximum 10%. So imagine, kung marami kang binibentang soup, appetizer, salad, hindi aabot ng 20% yung food cost mo in 1 month. So that's already a big profit for you. Okay, when you start planning for your food business, don't go for the expensive one. Okay, go with the cheap that you can buy, but you can sell a little bit higher price. Like for example, burger. Ang laki po ng profit sa burger. Pag nag-costing ka ng burger, yung mga burger na binibenta ko dito sa Qatar, mataas na po ang food cost ko is 7% sa isang item ko. Can you imagine? One item, 7% food cost. Ibig sabihin niyan, binibenta ko yung item ng 30 real, ang costing po niya mga nasa 4 real, 5 real na po. Kasama na yung tinapay, kasama na yung beef. Lahat na po ng kasama, pati packaging. So, when you say COGS, that includes everything, ha? Hindi lang food, supplies. Kasama po dyan yung non-food, yung packaging. Okay? It's all your cost. Kaya dapat 30%, bakit? Kasi nga kasama dyan yung ano mo, yung packaging mo. You need always to include kung ano man yung takeaway. Kasi hindi naman lahat magda-dine-in. Meron kang delivery, meron kang takeaway. So all of those are costs. Okay? Every ingredients is money. Every packaging is money. So that all goes with your food costing. Kasama po lahat dyan. So recipe cost, dinagdag mo yung plastic bag, takeaway box, cutleries, lahat po yan kasama. Okay? Para alam natin kung magkano talaga yung actual cost ng isang item na binibenta natin. Okay? Kaya nga 'di ba yung mga supermarket ngayon, bigyan na magbigay ng extra bag. Kasi kasama sa cost yun eh. Like they already account na yung item na binibili natin is there's a percentage that includes their plastic bags. Oo. Eh, dalawa lang yung item na binili mo, kumuha ka ng 10 plastic bag. Diba? Diba? Sabihin niyo pa, ang damot naman ito. Hindi po guys. Business po kasi yan. Okay? Hindi naman pwedeng dalawa lang yung item na binili mo, yung costing ng bag mo, 10. Diba? Madalas po yan, 1:3, 1:4. So like 4 items in 1 bag. So ganun po ang ano niyan, costing. Okay? And as all goes with business. Okay? No hard feelings. Hindi naman madamo. Okay? So ito, maximum food cost percentage po natin is 30-35. Ito po sinasabi natin, when you say 30-35, ito po yung full setup of restaurant. When you are serving full menu from
soup, salad, appetizer, main course, dessert. Lahat po yan. Pero, again, it doesn't need to be 30%. Okay? Proper costing, proper set of pricing will give you big profit margin sa business na to. Okay? Hindi po ako nag-offer ng business, ha? Pinapaliwanag ko lang sa inyo. So, open-minded po ba kayo? Okay. So, when you're setting up your business, again, you need to create an online presence. Kasi po, now we are in this era of internet, social media. Okay? Kahit po yung mga ano ngayon, yung mga barbecuehan, nagpo-promote pa sa social media yan. Okay? Lalo na pandemic, di ba? So walang mga lumalabas. Okay? So create an online presence, social media, Facebook, Instagram. The best way to promote food items po is Instagram. Instagram. Mas marami pong fans ang mga yung mga passionate sa mga food sa Instagram po. So, see, now, nabanggit yung Instagram. When you put up a business plan, lalo na kung sa pagkain yan, dapat yung setup mo, presentation of your food is Instagrammable. Tinatawag natin. Ano po yun? Yung Instagrammable na term lagi. Yes, yung kasi ganun po nangyayari ngayon eh. 15 minutes picture, 5 minutes lang yung kain. So, ganun po. Yes, totoo po yan. Talagang, di ba sabi ko nga sa inyo, kahit ano lang po yung binibenta nyo dyan, barbecue lang yan, o tapsinog lang yan, you make sure that you present that item looks like in a fine dining. Kahit po, ibinibenta nyo lang yan ng 25 tapsilog, 30 pesos, the way you present is looks like 150, 200, panalo po kayo dyan. Yan. Ng mga? Yes, I totally agree. Why? Because again, it's all about creativity. Diba? For example, ang daming, so far po yung pinaka high profitable at number 1 food business in the world is bubble tea. Yes. Ganun, siya po nangunguna ngayon. So far, bubble tea po nangunguna in terms of food business. Bakit? Kasi maliit lang ang kailangan mong punan. Madaling i-maintain ang quality. Bakit? Powder lang eh. Madaling gawin kasi i-mix mo lang. You don't need a chef to create your bubble tea. Hindi mo kailangan ng Michelin star para magawa ng bubble tea. But everyone is crazy about bubble tea. So paano nadi-differentiate nung lahat ng mga bubble tea brand yung ginagawa nila? Concept, atmosphere. Dito sa Qatar, napakaraming bubble tea. Diba? Pero, like for example, this Tabi Boba, they created their concept which is totally different than the others. Meron silang retro video game, diba? Meron silang area na gusto mong mag-video okay. So, those are the atmosphere that you need to create for you, yes, to separate what you are doing from the others. Merong isang napuntahan din ako somewhere in Najma ba yun? Yung may breeze yung pangalan. Basta maganda yung area din nila. Parang loft lang yung ano, parang isang ganito lang, tapos loft yung type ng ano. So, see, pagpunta mo doon, hindi ka pa umu-order, ipipicture ka na. Ganun yung ano ngayon, ganun yung attack ngayon. That's the online presence that we're talking about. Yung hindi mo pa natitikman yung pagkain, pinopromote mo na. Yun po yung naano ko sa inyo. Kasi this kind of business right now, ang nagtitrend po dito is about how you present your business. Kaya nakalimutan na si Aling Nena na tindahan sa kanto na masarap eh.
yung pagkain. Kasi pag pumunta ka doon, mga pinipicture rin yung sisig niya kasi mukhang di ba? So, ganun na po yung nangyayari. Nalosyang na si Aling Nena. Di ba? So, that's the reality. Okay? But when you come up an idea to put up your own food business, then it matters. Lahat po yan dapat pag-isipan natin ng maayos. Hindi lang basta atake ka ng atake. Kasi okay, yung first 1 month mo maganda yung ng business mo, pero after niyan paano mo sustain? Diba? Okay? Social media. So lahat ba may Facebook, lahat may Instagram? Yeah, very good. All right, serve up delicious food. Siyempre, of course, right? But when you're thinking about how to start a small food business, the big draw is obviously the food. What you cook, how it will taste, lahat po yan. Kasi baliwala nung lahat ng preparation natin. Kung hindi masarap yung pagkain. Right? Okay, nag-picture na ako. Ang ganda ng ambience ng restaurant mo eh. Dumating sa akin yung pagkain, na-disappoint ako. Ay, walang kwenta. Diba? Okay? So, yan po napakasimple lang guys. Na-set up mo na lahat na hindi na masarap yung pagkain mo. Para alam mo yun, nagtayo ka ng building, paisa-isa, tumaas ka na ng tumaas, lahat po bumagsak. Kasi hindi masarap yung pagkain natin. Di ba? Wala na yung tricycle. Pumasada na. Namasada na yung jeep. Di ba? Okay? So, importante syempre, masarap ang pagkain. Instagrammable nga, ang ganda picturean. Buti nung kinain mo naman, hindi masarap. Di wala din. Di ba? So, it's all matters. Okay? So, how to start a food business? Let's break it down. First, funds. Second, assess your skills. Third, create a business plan. Fourth, set up your business. Fifth, invest in products and tools. 6, hire staff. 7, set your pricing. 8, create an online presence. And 9, set up serve up delicious food. Napakasimple. Any questions so far? Lahat po ba naintindihan? Ha? Okay, so yun po yung yung buong presentation natin. Yung mga may question, umpisa na po natin ngayon. Open na po tayo for questions. Okay? Ha? Hindi naman po pwede balikan pagkain. Okay. Anong po? Start natin. Sige, ano pong mga third party liability